birthday pa, more. Eto, kadarating lang namin. Dito nga kami nagpark eh. Etong mga building na to, mga warehouse din mga yan. At itong malaking isang to, ito ang The Pound Court at RH San Francisco. Tara, samahan nyo kami at pasukin na natin. So hey, what's up guys? So today nandito kami sa RH Prime, ewan ko, yan, ito siya. First time ko pumunta rito kasi like na sure ko kayo sa share pa lang yan. Business casual lang for ano yun ng attire. A few moments later.
Dito tayo ngayon sa bedroom ko. Ito, dito. Ayan. Diyan. Ayan ang bedroom ko. Dito kami sa third floor. Yan, tutur ko kayo sa bahay ko. Yan. Nabili ko na siya. Murang-mura lang. Ito. Hindi pa nakapagpa-interview kay Karen Davide. Pero pag ano na niya, magpapa-interview na rin ako. Ito, pinili ko to sa Las Vegas pa. Kasi doon nila na ano eh. Char. Yan. Chandelier. Sa kabilang ganun din. Dapat na dito. Ayan. Ito yung sundo ko. Hinihintay na niya ako.